So, sa corner ng G. Bautista at saka Nagilian Street is itong katabi ng Palace Avenue is ito, Baguio Palace Hotel. Lindy Hotel. So, tama nga, fog to. Kasi lamig dito. Nakikita nyo ba yan? Hi guys! Good morning! Maglalakad kami ngayon sa mga hotels na malalapit sa Burnham Park. So, siguro mga from 10 minutes pababa na walk from Burnham Park para mapakita namin sa inyo yung mga hotels na pwede nyo mapagpilian. Tapos, i-indicate ko din yung latest prices nila as of November 2022 and yung parking kung meron. Tapos, kung pwede kong malaman kung pet-friendly, ilalagay ko din. So ngayon, naglalakad kami sa Leonard Wood Road kasi galing kami dun sa hotel na pinagsistayan namin na Bloomfield Hotel. So ipapakita namin sa inyo kung ano-ano muna yung mga hotels na nandito. Approximately 10 minutes walk to mula sa Burnham Park. Okay, so yung katabi ng Bloomfield Hotel sa Leonard Wood Road na hotel ay ito, Hotel 45. Yung mga tindahan siya ng chips sa loob. Hindi ko lang sure if meron din siyang restaurant. Pero i-indicate ko na lang kung ano yung mga information na makukuha ko. Next hotel sa Leonard Wood Road is itong pinag-i-stayan namin. Itong Bloomfield Hotel. So, ilalagay ko na lang yung mga prices. And obviously, ayan, meron siyang parking. Tapos meron din siyang parking sa likod. Katabi ng Bloomfield Hotel sa kaliwa is itong G1 Hotel. So, papakita ko sa inyo yung entrance. So, dito yung entrance ng G1 Hotel and may cafe din sila. So, ito yung building nila. Ilalagay ko na lang yung mga prices, pero sabi sa amin, meron din silang parking sa likod. So, naglalakad na kami sa Session Road and papakita naman namin yung mga hotels sa area na to. So, itong area sa tapat is Benguet Prime Hotel. Ilalagay ko na lang kung meron siyang parking. Ilalagay ko na lang din kung magkano yung presyo niya per night. Sa taas ng McDo is itong Hotel Venice sa Session Road. So, I think may iba pa siyang branches. Along Mabini Street is City Center Hotel. So, ayan siya. Malaki-laking hotel. I-indicate ko na lang yung prices niya per night. Along Session Road pa rin is La Brea Inn. So, nakalagay sa kanya may restaurant din siya sa loob. Dito kami bumaba na footbridge. And then, pagkababa namin, ito na yung entrance ng Hotel Venice. Dito naman sa Siagem, sa Gem Street, is itong A Hotel Baguio. So, ito yung entrance niya. Tapos, ang katapat niya, itong mga parking ng mga jeep. So, sa corner ng G. Bautista at saka Nagilian Street, is itong Travelite Express Hotel. So, sa ilalim niya is itong Yellow Cab. Tsaka dito sa gilid niya may foam coffee, pati may converge sa dulo. So, ganyan yung itsura. Tapos, strategic din yung location niya kasi ayan o. Intersection siya. So, mga jeep, mga taxi, dito dumadaan lahat. Hi guys! So, nasa Otex Street na kami. And sa likod namin is ito, yung Paragon Hotel and Suites. Pakita ko sa inyo. So, ito yung signage ng Paragon Hotel and Suites. Tapos, ito yung entrance. And ito yung kabuuan ng hotel niya. Mukhang kanila din tong parking dito sa pababa. Sa tapat ng Paragon is itong terminal ng jeep. So, ayan. Sobrang daming biyahe dito. Metro Pines Inn. So, katabi siya ng Watsons. Ito yung Watsons. Tapos, ito yung lobby. On the 3rd floor pala nakalagay. So, yan, nakakit pa kayo dito. So, dito sa intersection ng Quezad at saka Carino Street is yung Paladin Hotel. So, yung main entrance niya is nandun pa rin sa Carino. Katabi or katapat ng Paladin Hotel is itong Golden Pine Hotel. So, ilalagay ko na lang din kung magkano yung presyo niya at kung may mga parking ba. So, nandito kami ngayon sa may intersection ng Quezad at Carino Road. So, ayun yung pinakita ko kaninang Paladin Hotel, pero kumanan kami dito sa intersection. So, papakita ko din sa inyo kung ano yung mga hotels na nandito sa area na to. So, pag kumanan sa Quezad, ang una makikita is itong Holiday Park Hotel. So, ayan yung contact details niya. Tapos, papakita ko sa inyo yung facade. So, ito yung mga nasa tapat na parking ng Holiday Park Hotel. Mukhang may parking siya. Hindi ko lang sure kung lahat ng to kasi meron din siya dito kwentong barbero. Ayan o. So, ito yung facade ng Holiday Park Hotel. So, ito yung Holiday Park Hotel. Katabi niya, Total. And then, katabi naman ng Total is
itong Eurotel. So, itong mataas na to ay Eurotel. So, ayan, kita naman may parking sa Eurotel. Tapos, ito yung entrance niya. So, malawak tong road nila sa harap. And katapat niya is yung Insular Life. So, pabalik kami. Naglalakad kami pabalik dun sa may intersection ng Kisad at saka Carino. Kakaliwa naman kami para makita nyo kung ano yung mga hotel sa left side naman ng Kisad. So, dito sa Abanaw Extension is itong Delis Inn. So, yan. Yellow yung theme niya. Tapos, lalagay ko na lang yung mga prices nila per night. May parking sila sa basement. Tsaka meron din dito sa gilid. Pero parang dalawa lang yung slot. At tabi ng Macau Imperial Tea is itong Burnham Suites Baguio. So, ayan, malaki siya. Ayan yung buong building niya. And ito yung harap niya. Doon. Ito yung Sunflower Cafe, kanya din yan. Ito yung entrance ng Burnham Suites. So, nandito pa rin tayo sa Quezad Street. Tapos, ito yung Lady of Lourdes Parish. Katabi niya is, ito, City Travel Hotel. So, ito yung buong building niya. Ayan, City Travel Hotel. Tapos, yan, may parking din siya. Then, ito yung entrance nung City Travel Hotel. So, sa paakyat dito is yung Venus Park View Hotel. So, yan siya. Mukhang malaki at obviously may parking siya. Katabi ng Venus Park View Hotel sa kaliwa is ito. Yung Marian Quezad Hotel. Punta tayo dun sa entrance. Ito naman yung Marian Quezad Hotel. So, ayan siya. And may parking siya dito sa harap. So, nandito na kami guys sa intersection ng MH Del Pilar. So, ito yung MH Del Pilar. Tapos, itong kahabaan na to, Legarda. So, kakanan kami dito kasi medyo mukhang hindi pang lakaran tong kaliwa eh. Katabi ng Palace Avenue is ito, Baguio Palace Hotel. So, ayan, may mga parking siya sa harap. Although, I think limited lang. Tapos, ito yung entrance ng Baguio Palace Hotel. Ayan, dito kayo papasok. Katapat ng Baguio Palace Hotel is ito, Travelite Hotel Legarda. Tapos, sa ilalim niya, may Jerry's Grill. Ito, tuntua, may Jerry's Grill. Gusto ng Jerry's Grill. So, ito yung Travelite Hotel Legarda. Tapos, meron siyang eskinita dito. Pag dinire-diretso nyo, makikita nyo, doon sa malayo na yun, ayun o, V Hotel. So, siguro, approximately, mga 10 minutes walk din yan, pa Burnham. Konting lakad lang, dito pa rin sa Legarda Road, is itong Hotel Vivo. Bogus, ang lamig, tignan nyo. Ayan, Hotel Vivo. Ito yung entrance. Ganda niya, very colorful, at saka young yung feels. Tsaka, mukhang malaki siya. Tapos, meron ding parking. Katabi ng Hotel Vivo is itong Prince Plaza Hotel and Restaurant. Katabi niya is BPI. So yan, may parking siya. Ewan ko lang kung may parking pa siya bukod dito kasi parang tatatlo lang yung parking dito. Pero i-indicate ko na lang. So guys, ito yung Mercury. And then katapat niya is itong Lindy Hotel. So, tama nga, fog to. Kasi lamig dito. Nakikita nyo ba yan? Kala ko may nag-iihaw lang. Kala ni Jordan may nag-ihaw lang kanina. Pero hindi, legit fog to. Ang lamig dito guys. Pero wala siyang jacket, so baka ano. Malamig. The cold never bothered him anyway. So ito ulit yung Lindy Hotel. Katabi niya, East-West Bank. So ito yung pasukan niya. Tapos, katabi niya, 7-Eleven. And then ito yung Baguio Holiday Villas. So, malapit lang din siya dun sa may PBCom. So, ayun yun. Buttered chicken. Wow, sobrang dami. Parang ano, kaya 4. Sarap. Gulay na gulay, no? Parang ano, parang healthy ko. Pastong-pasto ko. Ganda niya, oh. At ang bango. Mukhang creamy at yummy. This is not sponsored, but this is so good. Busog na busog yung tenga namin. Sobrang daming instruments. Ang galing